May pa oras, labot Kapampangan. Sinalilong kong bagya kanina, nilalakad ko ba't cooking grocery. may, may nyali kong paraisigang putang bengi. Mga kakitsu, medyo mumurang kanini. Bilis tama na tikatik mo yung muro na may binang masikan. Mabasa ka pa mo rin. So sinalilong ko pa, piyapina ako bakit nga gawain ng kakatamang video. Nung nga kakitsu, kaya ninggulot ko, ulo niya rening bundok yung gulot ko. Wala mo babasok laki ang kaya kaya ngulap ang po kayong biga eh. Pila ng aldo mumurang kayo ni. Ila pa naman natami panahunan din ng cherry blossom sorry niya. Rapo Diyos mamukadkad na lang nang mihiruanan la pa naman eh balong pakananula kanini. Medyo mitaw lilang bagyaring pamamukod ka na rin cherry blossoms kaning Shuto area. Yung Shuto area, nung nung rin kami kayo ni, wala mo suburbs na yung Iwakuni. Malapit, mga may itong iyang oras siguro kayong Hiroshima. Makanyan man, ining kaya katamong kadinalan at 23. Karing kaya katamong video, ne? Pag-umpisan ko ne, ing mumunan dili, megsimula tayo galugan niya. Ing mas manayon ng Kapampangan, may kumpisa. Ing katukina, pagkakamali, tayo galugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan ng pamagkamali. Ing katlo, pagkamalan. Pagkamalan, tayo galugan niya naman. Mas manayon niya kayong Kapampangan ng pagkamalyan. Tutuki medyo makapakilihan bagya eh. Tinlakanon din dam. Hoy, lawin meta ni yung kakaway kaya ko siya kakilala na kata ano. Yan pala yung buri na sabyan. Pepe. Yung kakaway tang bat kayong Tagalog kumakaway ara yan eh. Sing ginamit na kakaway. Pepe pala yung buri na sabyan. Ining kalima asubaybayan. Yung asubaybayan Tagalugan niya, mas marayin nyo kayong Kapampangan ng talukyan. Ining katukina, simangot. Ing simangot, dumisan, malo kayong Kapampangan gagamitan din, si bangot tara eh. Pero busangot yata yung mas marayin ng Kapampangan yan eh. Nung ating kong aliwang aisip, mag-comment kayo mo kilalam ne. Ining katukina, at suya mo kayong pangayagkas. Yung pamiyalewa, yung Tagalugan o yung Tagalog, mababa, ne? Itang pangadwa ng vowel, itang A, long vowel ya. Yung Kapampangan mababa. Yung mababa, alayang long vowel. Pareho lang ating glottal stop kaya itang tauling A, dapat ela pareho pangayagkas. Mababa yung Tagalog, mababa yung Kapampangan, ne? Ing taulindili, pikit. Ing pikit, Tagalog yung pikit eh. Ing malapit ang pikit mata yung Tagalog yan eh. Ing kayang Kapampangan, sara o kaya magpiyak. Pati magpiyak kang mata. May pikiting mata mo. Saraming mata mo. Bayo kay Aryan yung kakatamang video, kasi wala ta ako niyang alayo pa yung COVID alayo pa yung virus. Wari pa siya Lunis. Dahil magobra, Lunis na naman ara. Sana Biyernes na ba? Makahuli na ako ara yan ba mag-weekend. Ngayon nga tsuko kembal yapin yung paninapan nyo ngayon. Panay ko nga tsuko kembal ako magobra. So sesela na kayo mo. So yung kakatamang gawan, may batata pa ang bagya, mag-quarantine, talulol kembal bang ako malatin ng virus at baning badaring kontrol at baning mitok nang at sana may balik na kaya sa jing kaya katamong kabilyan so itanamo panay ko sasabihan patse Kapampangan tamo may pangapampangan tamo itala pa nagulugan din kaya katamong anak Kapampanganan tala paragulan talang Kapampangan tamo dakala salamat kay kayungan, kay kayong pamanalbe, pamanantabe, pamanyaup, kay kayong kapag masabalan. Luid, tamungan.